morning, Apong Greggy! Apong Greggy! Good morning! Medyo mahina na po ang kanyang tenga. Yan na po ang ating mga chicken. Yun, no? Gutom na sila. Yan. So, papakainin natin sila ng tira-tirang balat ng saging. Yan. Tignan natin. Yan, no? Gusto nila, oh. Yan. Hindi po masira ng ating mga chicken. Organic po talaga. Yan, no? So, hindi po 100% na pinapakain natin sila ng feeds starter. Kundi binibigyan natin sila ng mga balat na saging, tinapay. Yun, no? Gusto nila. Hi, Bon! Hi! Hi, Ka!